crab. Oh, ito. Merong kasag. So yan po yung mga ito. Yan oh. Masarap to ito sa gawing pinaksi oh. Yan, buhay na buhay po yung ito. Ang dami pa niyan. Yan. Ayan, welcome back again sa aking channel. So this is Tips Mayo for more videos all about dragon fruit. So for today's video guys, hindi naman tayo dun sa dragon fruit no, dun sa farm no. Nandito po tayo ngayon sa aming Bakbukana Resort. So mamasyal tayo dito kasi mayroon po kasi itong lumalambat or nanghuli ng isda no. Yan, so ipakita ko sa inyo guys na marami pong huli si Manong. Yan, so puntahan natin. Nandun po si Manong oh, nang huli ng mga isda. So ayan guys, nandito po tayo ngayon sa Bukana no. So yan po yung daanan ng tubig sa bukid. So ito po yung ilog. Yan, so ilog po yan patungo doon sa may Taytayan or bridge. Tapos dito naman po yung baybayin namin no. So puntahan natin si Manong kasi ang dami na niyang huli. Ayan. Ayan o, nakalubog po tayo sa baha. Ayan, so malapit na tayo guys. So dyan meron din dyang mga bangka. Kasi dyan po nila pinaparking yung bangka. Pero pag bumabaha po, kinukuha talaga nila yan para hindi madala sa laot or sa diri sa loud, no? Yan, puntahan na natin si Manong. Ang ganda talaga dito guys, pag mangingisda ka. So karamihan dito, mangingisda dito is sa gabi. Kasi maraming kuha paggabi. Yan. Yan, nandito na tayo. Napunan ni mo kuha na eh? Ito? Na ito? Naman? Oo. Labo giling ito no? Uy, makatunok ka ba na? Aw, imo nagikuan og katong kuan? Ikuanin mo og katira. To tunok. Yan guys oh, ang dami. Dili natin ang ito. Dito speakers wala na. Yan, daming kuha. Ang imo ditong pukot ba naiiro na nagbitik. Turay. Nairo na, bitik si pukot. So ito yung kuha ni Manong guys. Pakita ko sa inyo no. Para gusto ko na makita ninyo. Ang dami niyang kuha oh. Yan. Mga ito. Masarap po yung gawing tinula. Iro, but kisa ka na iro? Yan. Ano, ang daming kuha naman. May mga ito. Yan. Merong crab. Oh, ito. Merong kasag. So yan po yung mga ito. Yan oh. Masarap to ito sa gawing pinaksi oh. Yan, buhay na buhay po yung ito. Ang dami pa niyan. Yan. Dili ha, dili manghilabot ha. Mamaakra ba ni? Yan, meron din dito kung ano.
Tunog ka. Nara ba kayo nagtunog? Ha? Wala kayo nagtunog. Alang. Kana, hawi. Yan, ito, merong crab. Kasi ate ni mo dong. Buhay na buhay po talaga. Dili mo pupaw ya. Buhay pa ng isda angkol? Hindi pala. Kaya, Merong bugaong. Subwa mo dito. Saan mo dito daw? Hindi mga ano eh. Ha? Kuda-ko na no? Iyan na po. Kung ano eh, kanang ninunan. Yan. Dili habi. Mana. Dili. mangita ta si... Dili na napita na yung ito na. Oh, mangita ta din na. Oh, dito sa nakakuha ka dito. Dili na. Ah? Unsa nay? Ang isda. Ayan guys, so yung lambat niya is nandun po. Yan po yung lambat niya. Tapos dun po yung dulo sa kabila. So ganito talaga yan guys pag masipag ka lang po talaga sa bukid, no? Bukid dito sa dagat, dito sa amin baybayin. Makakaulam po talaga kayo. Nakabuhay na tong iro dito, Yam? Narito iro dito, oh. Nakabuhay na day. So doon kami, oh, kasi parang tibao na ni Manong or kukunin na yung lambat. Tara, labang. Labang. Yun. Manglabang ni guys. Doon kami sa kabila. Tiri na! Mas kuan pa man eh. 25. Alas 10:25. So time check alas 10:25 pa. Oh. Pagkabuhay itong hero deh. Aman. Mintag mo rin na daplin no? Eh. Sana may kuha siya dito kasi nandito po yung isa sa mga lambat niya. Dalawa po kasi yung lambat niya. So yung isa is nandun po sa kabila. Tapos dito yung isa na inilagay ni Manong. Yan o. So I hope ito po ay merong kuha. Yan o yung lambat. Oh, wapas ako.
So yan guys, titingnan natin yung lambat ni Manong, no? Meron bang kuha? Yan. Yun, no? Layo na nun. Yung kanyang pataw or yung kanyang dulo, yan po yung dulo niya. So ganyan po lagay ng lambat. Kailangan is merong pataw or yung malaking dulo para mayroon kang sign or nandyan yung pukot mo. 'Di ba? Sa mga mangingisda dyan ganyan, 'di ba? At saka kailangan merong bato yung pukot mo or yung lambat mo para yung pukot is patungo sa ilalim. Tapos ito naman po yung mga chinilas. Itong ginagamit, oh. Ito yung mga chinilas para lutaw na lutaw or yung yung pukot is nasa ibaba, itaas. So yung bato is nasa nakalubog po. 'Di ba? So nandun po yung may-ari, nakapahinga po yung may-ari. So I think mamaya na po siya babalik. So yan guys, iinapin natin yung video natin. Keep safe always po and God bless everyone. Diba? Ang daming huli ni Manong. So yan, maraming salamat and God bless po everyone. Paalam. Ingat po. Dito sa aming Bucana Resort. Dito po kami nabubuhay. Or nasasanay na kami kung paano mangisda. Dito kami kuha ng ulam, yung mga sikad-sikad, mga kinason. Yan lang po. Yan. So, maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta guys. Thank you for watching. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Ingat po.